Uyan pala, tiga kuko. Pwede kayo baya de? Pag ano, Pauno, medyo puno. pa. Ayaw kaya sa di, nangal na andulok. So parang ang down niya, medyo maibog. Ang sa dilas na yun. Bango ko na. Ang gatawa na. Ganito po ang bulok. Ya de, di kayo ba? Kaya ba? Pakuya de. Udi malang tabao. Andulok. Kwan yan. Ano? Di ba? Tatlong klase itong magkakawig. Yan. Tapos yung isang klase. Itong malaki na ito, pakutiw. Ito. Oh, guys. Yan, pakuya. Di pa na kinakasita. Oh, yan. Pakuya. Pakuyan? Ano, baka pa rin nung... Kasi sa dia pag-iupan para maputi na medyo mala sa pool. Kuya to. Lapugo. Bayong ba? Bayong. Ano nagasikit? Ha? No? Ay tao. Ha? Hindi. Bayo. Kuan. Di ka nang sisikit. Ay ka nang kapot. Yung takot, iba daw walas. Ay, kuon mo.
ikaw ang naput. Utot pa. Para sa parang sulat. Kunyari, padong ka. Uy, dandan ka baka may ahas. Ayan na si Tito, pabalik na. Hmm? Pabalik na. Kada ko na. Ito. Ito pa oh, taba oh. Lovely. Ito. Ayan oh. Ne? Oh. Murah-murah. Hindi yan kinakain. Nakaudin. Ang sering sabi ko, ang isa naman ko. Ay, isa naman ko. Lang takot, iba doyo alas, no?